What's up guys? Welcome back again to my YouTube channel. This is me again guys, Johnski Vlog. And today naman po guys, hindi po tayo magluluto pero mag-unbox po tayo ng GMA Affordabox. Isa po to sa mga bagong produkto ng GMA guys. At ito po ay meron ng multimedia player, personal video recorder, nationwide emergency warning broadcast system, at meron na rin po siyang functional auto-on alert feature. O diba? San ka pa? Tara, unboxing na! Magi-start na sana ako, kaya lang naglalambing na naman yung aso namin. Si Gavin. Alright guys, so ito na po. Start na po tayo. So meron po siyang of course yung TV remote or box remote niya. Yung cord dun sa box. Antenna. Itanggalin ko na muna guys yung plastic ng kanyang box. So guys, meron din siyang user manual instructions or user manual guide. So, heto po guys, yung itsura niya sa harap. Meron siyang saksakan ng USB para pwede nyong i-record yung mga favorite shows nyo. Yung sa likod naman guys, makikita nyo meron siyang antenna cord. Ang pala guys, itong hawak ko RCA cord to. So doon po sa likod meron siyang RCA port, HDMI port, at saka yung kanya ring antenna port. Start na rin po nating i-set up. Pasok natin yung ating RCA cord sa naayon ng kanyang pagkakasunod-sunod ng kulay. Naman po guys, set up na rin natin yung kanyang digital box antenna. Lang guys, no, para malaki yung chances nyo na makakuha kayo ng mas maraming channel. Ilagay nyo po siya sa mas mataas na lugar.
Ngayon naman po guys, sa likod po ng TV namin, doon natin ikakabit yung RCA port nang naayon po sa mga pagkakasunod ng kulay. Naman start na po nating ikabit yung TV antenna sa box. Doon po tayo sa antenna in kakabit. Setup na po tayo guys. Dalawang remote po yung hawak ko. Yung remote po sa kanan, yung TV remote. Ang remote ko naman sa kaliwa ay yung GMA Affordabox remote. So syempre, kung sa audio video nyo po siya sinaksak or sa RCA, so dun nyo po rin dapat ilagay yung input mode nyo or input source sa TV. Pero guys, share ko lang, na-realize ko mas actually maganda at mas magaling yung kung HDMI cord yung gagamitin nyo, which is on the latter part. Yun yung ginamit ko at yun, doon ko na nakita na mas maganda yung sagap nung videos galing sa antenna pag yun yung gamit. So now naman po, mag-start na po tayong mag-scan ng channels gamit po ang ating GMA Affordabox remote. Siguro nagtataka rin kayo bakit wala pa ring channel na lumalabas. Actually, na-realize ko din kasi yung palang antena nandito sa tabi lang namin. So, ang ginawa ko, since at least mga 5 hakbang lang naman ay malapit na yung itong kinalalagyan ng TV sa labas. At since mahaba naman po yung cord na binigay ng TV box antenna. So yun, nilabas namin siya. Then nag-run po ako ulit ng scanning. And also kung mapapansin nyo guys, medyo naninibago ako sa navigation. Syempre, this is something new to me, ganyan. Kita ko na nga yung Pasay, lumampas pa ako. Dapat syempre nasa Metro Manila yung location na ilagay para much better your experience for installation. Nga po pala guys, no? So nakadepende po sa inyong lugar kung ilang channel po yung magiging available. At syempre kung gaano rin kataas yung paglalagyan nyo ng antena. Kasi syempre alam nyo naman po dito sa atin sa Pinas, hindi naman po lahat ng lugar ay kayang masagap. Ayan. So if in case bumili po kayo na to, kung ano man po yung channel na meron ako, pwede pong sa inyo ay wala siya. So finally, nakita ko rin po ulit yung tamang lugar, yan, yung Pasay.
And yeah, hey, ayan na guys, nag-start na po siyang mag-search properly. So makikita niyo po yung mga channels na bago, which is really sa akin sobrang bago siya. Kasi talagang most of the time nasa online streaming ako. Talagang inano ko na lang din talaga na pinilit ko na rin talagang bumili nito kasi syempre wala kang internet gaya ngayon, wala akong internet ngayon guys. Ayan, kailangan meron ka pa rin pinapanood or meron ka pa rin tinitignan sa television mo, ano na bang update, ano na bang balita meron. Kaya ayan, napabili ako ng GMA Affordabox guys. Pero kung ngayon man guys, nakikita nyo na ito na naka-upload na tong video, ibig sabihin, bumalik na yung internet namin sa bahay. Ayan, start watching na po. Enjoy! So maraming salamat po guys sa pag-suporta for my tonight's premiere. This is me again, Johnski Vlog. Please don't forget to hit the share icon, the like icon, and the subscribe bell all icon so you're always updated with all my video uploads. Have a great day. Goodbye.